Sige sana ang istambay sa kanto, kaya si Maria na sana ang matrabaho. Si Maria nag-apply na Chapayoke, nagduman sa Japan para mag-dancer. Sa hapon si Maria nagbaile, si Yamamoto sa iya Buti na si Lolo. Ganun yun. Lang, lang. Ah. Ha? Buksan mo na kay Lolo. Sabi mo ka, buksan ko na. Sige. Lang. Ako na nga lang. At tatalugod. Nagpundo kita. Ako na. Kaya sa kanya. Naman niya, video-videoan mo. Pagkadang na ba? Legit ni boy. Ayop ka na pala yung baby mama niya. Ayop ka. Traidor ka.